Tindi rin ng mga labanan ng mga small crossover sa Pilipinas. Akalain mo, meron ng 20 contenders sa segment na to. Uulitin ko, 20, 20. Ultimo Toyota, naglabas na rin ng contender recently in the form of the Toyota Race, na smaller sibling ng Corolla Cross. Eh paano naman yung mga ibang brands tulad ng Chevrolet? Balita ko, tinanggal na raw yung trucks. Kaya nga tayo nandito ngayon eh, because of this, the 2022 Chevrolet Tracker. Oo nga, no? Yung trucks naging tracker, konti lang yung iniba. Pero, yun nga lang bang pinagkaiba nila? Yan ang aalamin natin ngayon. Siyempre, kasama ang Senpai ng turbuhan. At ang Cambio Boy next door. So, alam nyo na gagawin, no? Like and subscribe to our YouTube channel. Ang target natin ngayon, 300,000 subscribers. Iniba ko na yung deadline. Bago na. Oo. Oo, before mahal na araw. Oh, before Holy Week. Kasi dati, New Year, Chinese New Chinese Year. New Year. Ngayon, Mahal na araw. Oo. Oh. Malapit na Valentine's eh. Baka di tayo mabot. Teka, okay ka na? Negative Oo ka na? naman, okay na tayo. Life is beautiful. Ah, Oo. Pero na-miss kita ah. Oo, na-miss din kita. Pwede bang pahag ng onti? Sige, pagbibigyan kita. Alam ko naman, marami nagkakakrush sa akin, tsaka lovable ako. Lalaki, babae, Nagkahag mga na. hayop, Oo, tsaka hag yung nyo na kita. halaman. Oy, oy! Uy! Dalawang tapik lang. Yung tatlong tapik may mali siya na yan eh. Ikaw kaya nagdududa na ako sa'yo eh. Tara na, tara na. Sakay na lang. Sige, sige. O, diyan ka. Ito ako ka. sa likod. Hindi mo tatanong kung bakit ako sa likod. Pag nandito na sa loob. Kotse ba? Feel kotse na. Hoy, Martin! Oy, Stan! Hoy, kwentuhan mo nga dito sa tracker na to. Ito ba yung nilalagay ng mga misis sa mga asawa nila para mahuli sila tuwing mambababae? Hindi yun. Actually, Stan, itong tracker is Chevy's newest crossover na sourced from China. Ah. It sits atop General Motors' Global Emerging Markets platform, which puts focus on building global Chevrolet vehicles with newly developed, eco-friendly engine technology that delivers lower emission, lower fuel consumption, and lower ownership cost. So, this is a Chevy true and true. Sa mga global models ng Chevy, ito yung economic and affordable para sa lahat. Pero ang tanong, matipid nga ba? Well, yung tinest ko to, nakakuha ko ng 11 kilometers per liter while driving it within the city. Medyo light to moderate traffic yun Sa highway. Sa highway naman, nakakuha ko ng 18 kilometers per liter at an average speed of 90 kilometers per hour. Not bad na considering dun sa class na to, and better siya compared dun sa mga turbocharged rivals niya. Kamusta nga naman dyan sa likod? Matanong ko lang. Alam mo, ang gusto ko rito maluwag. Yung height ko 5'6", yung headroom niya sakto naman. Tapos dito sa likod, kasya yung pang dalawang tao. Kung tatlo kayo, bigayan na lang. Pero sayang, walang rear aircon vents, pero at least may armrest na may cup holder saka dalawang USB ports. Okay na rin para sa pasaherong gustong mag-charge ng phone habang bumabiyahe. So Martin, kumusta naman imaneho to? Good question, Stan. Alam mo, isa sa favorites ko dito sa Chevrolet Tracker is yung kanyang driving manners, no? No nonsense Kumbaga, when you step on it, it goes. But natural, when you step on the gas, it goes, di ba? Pero ito nga kasi yun. Kahit may turbo siya, halos walang lag. Kaya when you step on it, it goes, di ba? And in other words, masunurin tong sasakyan na to. Meron bang kotse na hindi masunurin? Yung pangla daw. Nababangga bigla On that note, the Chevy Tracker is powered by a turbocharged 1-liter 3-cylinder gasoline engine that makes 116 horsepower and 175 Nm of torque. By numbers, medyo dehado tong Tracker compared sa mga turbocharged rivals niya like the Coolray or the MG ZST.
On real-world testing, it's okay since hindi ganong kabigat itong tracker at around 1,260 kilograms na mas magaan kesa sa 1,355 kilograms ng Coolray. Surprisingly, hindi mo masyado dama yung pagka 3-cylinder engine ng sasakyan na to kasi maganda yung harshness insulation. Tapos isa pa sa mga nagustuhan ko dito sa kotse na to is yung kanyang 6-speed transmission. Swabe and mararamdaman mo talaga yung pag nagmamaneho ka. Tapos one of the things talaga or siguro yung pinakagusto ko talaga yung nabigay sa akin itong tracker is yung kanyang handling. No, hindi ka mag-expect na pang sports car like, no, pero it has the balance of comfort and performance. Tapos yung preno niya, madali timplahin, hindi ka basta-basta mapapajot paharap. Mas swabe yung driving mo. Oh, Stan, kamusta ka naman dyan sa likod? Alam mo, okay yung ride comfort niya. Hindi siya matagtag, hindi ka mahihilo. Hindi tulad ng mga ibang pag yung mga kaskaserong nagdadrive, no? So, ibig sabihin, di ako kaskasero? Oo, hindi. Saka, Ibig hindi, sabihin- maganda yung ride comfort talaga Yan. dito. As in, komportable. Hindi ako magrereklamo dyan. Galing ha, trick Oo. question yun. Diba? Oo. Ikaw, Martin, nililito mo pa ako eh. Ganyan ka eh. Hindi naman. Stan, lagay dito sa harap. May papasilip ako sa'yo. Ha? Ano yan? Parang alam ko na yan ah. Hindi mo pa naman nasisilip yun ah. Sigurado ka ah. Mag-enjoy ka Delikado dito. to, ah. So Martin, ano yung papasilip mo sa akin? Parang kinakabahan ako sa iyo eh. Kakabahan. Hindi naman tayo ganun. Ito papasilip ko sa'yo. Ito. Hmm. Loob. Pero alam mo, masasabi ko dito sa harap ng tracker, sayang. Ang ganda ng layout. Sakto yung size ng flat bottom steering wheel. Although, weird yung placement nung door lock button, no? Andito. Katabi nung hazard light button. Automatic headlight na. Tapos yung 8-inch touchscreen, may Apple CarPlay na rin. Connected siya sa 6 speakers na average lang yung tunog. Power adjustable yung upuan, saka side mirrors. May automatic climate control pa. Tapos may reverse camera na rin with dynamic guidelines and sensors. Pero in a way, sayang pa rin talaga eh. Alam ko na kung bakit sayang. Walang cruise control, walang 360-degree camera, wala ring parking assist. Features na meron sa mga kalaban. Tama ka dyan, Stan, no? At wala rin siyang Android Auto. Tapos, pero meron naman siyang dalawang saksakan ng USB. Tapos yung upuan niya, yung incline adjustment, naka-manual pa din. Tapos, pagdating mo dito, walang telescopic adjustment. Pero okay lang naman dahil madali naman makita yung perfect ideal position. Tsaka alam mo, nagustuhan ko rito, yung mga soft touch material no, na natatamaan ng siko, marami-rami rin naman. Tsaka ang ganda nung design dito sa harap. Social yung dating, maganda yung build quality. Well, except yung dito parang medyo manipis ng konti. Pero merong pa sunroof si Mayor. Ayan. Papa-power sunroof. Papa-power sunroof. Oh. Panoramic. Panoramic. Panoramic sunroof na makapal ang cover. Cover. Kahit tirik yung araw, hindi ka mainitan. Agree ako dyan. Tara, silipin tayo sa likod. Tara. Tara. Teka, safety features. Meron tong driver and passenger airbags, side airbags, rear camera, rear parking sensors, anti-lock braking system, electronic brake force distribution, brake assist, traction control system, hill start assist, electronic stability control, engine immobilizer, emergency brake warning, tire pressure monitoring system. Alright. Manual tailgate. Manual tailgate. Oo nga, no? Hindi siya nakapapa-power tailgate. Pero alam mo, Stan, okay lang naman yung kasi hindi naman ganun deal breaker yun. Kasi hindi kabigatan tong pinto ng tracker. Pero tama ka, plus points pa rin kung may papapower tailgate. Oo. In a way, okay lang because itong trunk ng tracker has a decent amount of space at 390 liters pag default. 845 liters kapag nakatupi yung upuan na 60-40 split and almost 1,300 liters kung pupunuin hanggang bubong. Considering its price, okay na kasi may solid to, no? Katukin mo, solid yan. Matigas, oo. Sara ko na to, ha? Huminga ka na. Pero alam mo, Stan, trip ko yung design ng tracker dito sa likod, Makapal, malaki, tapos may dating. Pero itong itong black cladding, medyo masyadong dominant. Pero okay lang para sa akin. Alam mo, gusto ko rin dito, maganda yung LED tail lights. Ang ganda ng graphics, tsaka yung fog lamps, no? Pag nasa Baguio ka, okay na okay. Diba? Tsaka syempre,
Dahil Chevrolet, yung logo niya, black na logo. Naka- Pati yung emblem niya dito, mapula-pula pa. Oo. Kasi LT red line trim to, di ba? yeah. Oo, kaya naman pala. Medyo hindi kataasan tong tracker kaya okay yung driving dynamics niya. It has 161mm of ground clearance na halos same din sa mga typical hatchback at sedans. Pero ito, mas pinataas lang ng konti. Okay din yung hubog nito eh. Sleek ang design, pero swak na swak datingan. Maraming nangyayari, pero okay na okay. Kaya tingnan mo tong 17-inch black alloy wheels. May red lines din kasi nga LT red line trim to. Kumbaga sa Honda, RS ba yan? Ha? Eh, pati nga yung side mirror, may red na design. Ah, Nice. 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 Sa measurement, the tracker is 4,270mm long, 1,791mm wide, and 1,627mm tall. May wheelbase din siyang 2,570mm. Medyo mas maliit siya ng kaunti sa Coolray, although mas matangkad ng slight. Pero sobrang mas malaki siya compared dun sa bagong Toyota Race. Iba rin yung design nitong Chevrolet Tracker. May angas. Tama ka dyan, Stan, no? And yes, kasi inline siya sa current SUV language ng Chevrolet. May LED headlights, walang fog lamps, pero in place are LED DRLs that serve as turn assist lights kapag lumiliko. And kagaya nung nasa likod, black Chevy bow tie logo and several red accents sa grille na exclusive sa LT red line trim. At 1,242,888,000, medyo may kamahalan itong tracker LT red line trim. And that's considering yung mga services and features na ino-offer ng mga rivals ito, especially sa tech. Pero kung naghahanap ka naman ng standout crossover na madali i-drive at komportable, you can't go wrong with this Chevy. At syempre, meron na tong 5-year warranty, 24/7 customer care service, tsaka 24/7 roadside assistance. Parang natutulog ba itong mga to? Tsaka yung Chevy Express service. So ano masasabi niyo sa sasakyan na to? Pag-share niyo sa amin sa comment section sa baba. Pag-usapan natin. So there you have it. For the 2022 Chevrolet Tracker na review, I'm your host, Stanley Chiang, yung senpai ng turbuhan. At ako naman si Martin Aguilar, ang Cambio Boy next door. Pinapaalala namin sa inyo na i-follow nyo ako sa mga social media accounts ko. Meron akong Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, Kumu, tsaka yung podcast ko, Underpaid with Stanley Chi. Kinig kayo at mag-subscribe. At ako naman ang tulungan yung magkaroon ng 100,000 subscribers before the end of the year sa aking YouTube channel and Suplado Shirts sa Suplado Store on Shopee para makakuha kayo ng mga Suplado Shirts tulad nito. Ikaw? Ako may Facebook lang, tsaka Instagram. Yun. Pwede ka ba i-follow doon? Matagal lang ako mag-accept kasi minsan lang ako mag... Di ba, gagawa kita ng fan page. Tara na. Sige, tara. Oh. Sige. Kaya ka. Dalawa lang. Tatakot ako sa'yo eh. Hindi naman, oh. Hindi naman, ganyan talaga. Negative ka na talaga. Negative tayo. Sige. Thanks for watching. For the latest news, reviews, and anything you want to know about cars and car ownership, visit philcoche.com. Follow us on YouTube, Facebook, Instagram, and Spotify para hindi ka huli sa usapan. Tandaan, kotse ba? Philcoche na!